Hello guys! Ako nga pala si Del. So, nandito ako ngayon para gumawa ng video tutorial about sa apps na ginagamit ko pang-edit ng mga images, mga pictures ko. Kasi ang dami na nagtatanong sa akin kung anong ginagamit kong apps. Tsaka ang dami na rin nagsasabi sa akin, gumawa ka na ng video tutorial about just sa apps na ginagamit ko para naman matutunan din nila. Ito na yung first video tutorial ko. Sana ma-enjoy nyo. Ito yung apps na ginagamit ko, yung Picsart. So, tulungan ko kayo kung paano ko siya ginagamit. Bahala na kayo kung may matutunan kayo sa akin. Umpisa na tayo guys. Tutorial how to use Picsart apps for editing. Yan yung wallpaper natin gamit ko dyan is Picsart lang. Yan, hanapin natin na si Picsart kay Play Store. Syempre, da-download muna natin. So, hanapin natin si Picsart. Play Store tapos Picsart. Yan yung logo ni Picsart. Yan yung hanapin natin kay Play Store. So, na-download ko na kasi siya. I-open ko na lang siya ngayon. Open natin. Ayan, syempre bago tayo mag-umpisa na mag-edit ng mga images natin, syempre dapat meron na tayong mga images na i-edit natin. So ako naman, meron na ako dito mga images na dinownload para naman madali tayong makapag-edit. Wait lang guys. Ito, Picsart tutorial. Ito dapat yung magiging kalalabasan nung image natin. Meron pang mga ads kasi. Meron kasi si Picsart na Picsart Gold. Hindi ko siya tinatry kasi may bayad siya kapag dun lang tayo sa free. Pero kapag nag-Picsart Gold kasi, mas marami yung mga tools na magagamit mo kay Picsart. Pero sa akin kasi yung mga tools sa free na Picsart, napaka-usable na siya para sa pag-e-edit ko. Kaya ito dapat yung kakalabasan ng edit natin. Kaya umpisa tayo sa isang image natin, hindi ito. Ito ang umpisahan natin na image. Ang dami nating Ito yung image natin. So, ang gagawin natin, wallpaper siya. So, ang natin dapat, yung size natin, papalitan natin siya dito sa tools. Click natin yung tools, resize. Ang ang width natin is 1080. Tapos yung height natin is 1920. Oops. So kailangan natin siyang 1080. Tapos ito. So nag-automatic siya pag nagre-resize siya ng image. Kailangan natin guys, back tayo dito. Hanap tayo ng, kung gusto mo ng wallpaper para mas madali, print screen mo to. Okay, print screen nyo na. Punta ulit tayo kay Picsart. Click yung plus sign. Click natin yung print screen natin. Ayan yung screen nyo. So, click natin si tools para malaman natin yung size natin. Ayan, 1080 tsaka height 1920. So, tama na yung size natin. So, ngayon, syempre, hindi naman yan yung magiging itsura dapat ng wallpaper natin. So, hanapin natin si add photo. Ito si add photo. Click natin si plus add photo. Hanapin natin yung mga dun tayo sa mga dinownloads natin. So, ito, click natin to. Add natin siya. I-resize lang natin siya para ma-capture niya yung buong screen. Yan. Depende sa'yo kung gaano siya kalaki. Kung ano yung masasakop niya. Yan. Sa akin kasi sinasakop ko lahat. Oops. Yan.
Ayan, okay na yan guys. So, check na natin siya. Check. Yan. So, siya na yung nagiging ano natin. Nakuha na natin yung size ng kailangan natin para dun sa wallpaper natin. Tama naman yung size yan. 1080 and 1920 na size. Gusto natin siyang baguhin yung effect ng image. So, click nyo lang yung effect. Tapos, yan. Pwede kayo pumili dyan kung anong gusto nyo itsura nung Bruno nyo. Yan, yung wallpaper nyo. Yan, marami siyang mga tools. Ako, lagi kong pinipili kasi yung fatal. Medyo, ano siya, trip ko yung mga ganyan-ganyan na design. Pero sa ngayon kasi, hindi natin kailangan yan. X na natin to. Pero parang gusto trip ko yung yung fatal 2. Gamitin natin si fatal 2. And check natin. Tapos pwede naman natin siyang lalagyan na natin siya ng isa pang photo. Hanapin natin yung photo na to. Ayun, see yung bola. Ayun guys. Lagay natin siya dun sa gusto mong paglagyan. Syempre sa akin kasi nasa gitna. So gagawin natin, center rin yung isa pang Bruno. So isang image pa. So ito yung click natin yung nasa black and white sa taas, yung parang eraser. Click natin yun. Pagka click mo nun, pwede mo i-click yung tao na icon. Click mo yung tao na icon. Tatanggalin niya yung ibang mga part ng image. Ayan, tatanggalin niya yung mga ibang part ng image. Pwede mo siyang burahin din gamit ito. So, parang eraser talaga. Ayan, yung eraser. Tapos, pwede mo rin gamitin yung parang pang paint na yan. Parang pang paint. Para lumabas yung ibang details nung na-delete mo image, yung na-erase mo na image. Ayan, babalik natin yung image na yun. Ayan guys. Pero syempre hindi naman natin kailangan lahat yan. Kailangan lang natin yung bola. So yan, dahan-dahan natin pupurahin yung mga gilid-gilid. Para lumabas yung background natin. Yan, okay na. Ginawan lang natin. Okay? Then, click na natin si okay. Kasi tapos na naman natin yan. Yan, para mag-fix na siya dyan. So, mag-a-add tayo ulit ng photo. De, unahin natin si yung light. Kasi, layer by layer din yung kasi natin. Yung gagawin nating wallpaper. Kasi pag hindi natin siya ni-layer by layer, kung ano yung nasa pinakaunahan, yung pinakahuli mong ipapatong, yun yung nakaangat. So, dapat kailangan pumailalim din yung ibang kulay yung gagawin natin. So, ito yung gagamitin natin. Ayan. Ito kasi yung nandyan sa picture ko. Pero, mas trip ko kung itatago ko na lang yung liwanag na yan.
Yan yung mga pang-resize guys. Yung arrow na yan. Tapos pwede natin baguhin yung kulay niyan. Gagawin natin blue. Ayan, para kakulay ng wallpaper natin. Pwede naman natin ito ilagay dito eh. Yan. Okay. Lagay pa tayo ng isa kasi medyo gusto ko yung medyo parang dalawa yung layers. So lagay pa tayo ng isa. Kunin natin muna to. Yan, i-layer lang natin para pag niliitan natin. Nakayan nga natin na konti. Ayan. Tapos baguhin natin yung kulay din. Ayan, okay na guys. Ito kung gusto nyo, dyan nyo na lang ilagay para medyo may parang lightning. Lighting niya dun sa image. Para parang may araw, di ba? Tapos, check na natin yan. Para umilalim na siya. Tapos, lalagyan na natin ngayon yung pang-finish natin, si Bruno ulit. Nasaan na si Bruno? Ayan. Yung mga ano dyan, yung mga nag-Mobile Legends dyan. Kilalang kilala yan, si Bruno. Picsart. Ayun, Picsart tutorial. Click natin ulit si Bruno. Yan, so gusto nyo mapunta siya dun sa kabila. Ayan. So babago siya. Pero X muna natin siya. Kung gusto nyo, pwede natin siyang i-flip natin siya. Pick nyo yung horizontal. Ayan, mapiflip siya na ganyan. Check nyo muna. Tapos, add nyo si image ulit. Hanapin ulit natin. Picsart tutorial. Ayan. So, gusto natin mapunta siya sa gitna, syempre. Tapos, syempre, click natin ulit yung sa eraser sa ibabaw. Click mo yung image. Click mo sa eraser. Click mo ulit yung person na icon. Diba? Napadali lang guys. Para ma-capture niya yung tsura lang ni Bruno. Tapos, konting bura-bura na lang. Konting dagdag. So, ayan, nabura halos lahat ng ibang part ng paa niya. So, click natin na si paint. Syempre, click natin si paint. Para ma-buo ulit yung image. Oops. Ibaba lang natin yung omelette. Ayan, omelette guys yung gamit ko rin pang recording tsaka pang ano yan, pang live stream ko. Ayan, lumabas na image ni Bruno. So, i-erase natin yung mga details na hindi natin kailangan. Erase. Ayan, nabubura rin yung ibang part. I-erase muna natin yung ibang part. Erase. Pwede nating i-zoom yan. Tapos, pwede natin paliitin yung size nito. Para kung ano lang yung part na gusto natin lumabas. Yan.
natin yung mga details na kailangan natin. Kasi iba nabubura eh. Ayan. Tapos yung mga details na kailangan natin. And daanan nyo guys yung mga part na nabubura kasi yung ibang details nabubura rin siya nung na person na icon. And daanan nyo lahat guys. Daanan nyo lang. Ayan yung mga details na yan, no? Diba may nabuburang details. Daanan nyo lang siya, tapos burahin nyo na. Kasi yung iba hindi naman kailangan. So, burahin natin. Hindi ko ulit yung yung erase. Okay. Ayan, binubura ko lang yung ibang details. Oops. Nabura ba ako doon? Ayan, okay na yan guys. Suburahin lang natin yung konting part dito sa paa. Hindi masyadong mag-clean. Kita yung mga ibang kulay. Ayan, bura-burahin natin konti-konti. Part para makita yung background natin na football, diba? Yan, parang medyo malaki yung football na ay yung picture natin ng Bruno, so pwede naman natin siyang liitan. Ayan, diba? Para kita pa rin yung bola na nilagay natin. So okay na siya dyan. Enter na natin. Tapos, lagay tayo ng lens ulit, lens flare. Ayan, ito yung lens flare natin. Ito yung lagi kong ginagamit. Pero ito yung gamitin natin ngayon. Size natin. Ayan, kayo bahala kung paano nyo na lang siya de-designan. Pero yun yung mga tools na ginamit ko. Ayan, tapos na siya guys. So, click na natin yan. Pwede natin siyang i-flip ng i-flip. Kung anong mas trip nyo. Kung nakaganyan ba. Or ganyan. So, sa akin kasi mas trip ko yung ganito. Kasi, iba naman yung natin, yung point. Ayan. Yun lang guys. Okay na siya, tapos save lang natin. Click nyo lang yung arrow dun sa taas, yung white, tapos may arrow. Click lang natin yung save. Ayan, tapos na guys, dadan na natin. Ayan, may kita nyo na siya sa gallery nyo yan. So yun lang guys. And thank you guys, sana may natutunan kayo sa ginawa nating video tutorial about sa Picsart, kung paano mag-edit ng mga images, tapos kung paano gumawa ng wallpaper natin. So, sana subscribe my channel para sa mga susunod pa natin mga video tutorial. Tapos comment na rin kayo kung ano yung pang mga gusto nyo pang matutunan na try nating aralin, tapos ituturo ko sa inyo guys kung ano yung mga matututunan ko dun sa apps na yun. So thank you guys, please subscribe.